So, ngayong araw na to, papakita ko sa inyo kung paano ko pinandar yung Shopee ko gamit lang ang tatlong wires at ang CDI ng RS100. So, dito magsisimula tayo sa source coil. Ito ay may black and red na color ng wire at siya lang nag-iisang wire ah, sa mga nakatumpok na ibang wires dito. Then, i-connect natin ito sa same color ng RS100 CDI na may red at black na color ng wires. Susunod, ang pulser. Ito ay may red at white na color ng wire. Kukonect natin ito sa CDI na may green at white na wire. Then, yung orange na wire ng CDI is i-connect natin ito diretsa sa ignition coil. Yung nabili kong ignition coil is may black and yellow na wire. And lastly, yung ground, which is black na wire, i-connect natin din ito sa may black na wire ng CDI. Then, naglagay ako ng wire papuntang ground ng CDI at isa pang wire papuntang body ground. So, eto lang yung kailangan kong gawin para may electricity na lumabas sa ating spark plug. So, ngayon, titestingin natin kung may spark ba yung spark plug. Ayun, meron na. Medyo hirap lang mag kickstart nito kasi walang humahawak ng spark plug. So, ngayon nilalagay na natin ito sa engine ng motor. So, since nahihirapan tayo dito maglagay while nag-video, lalagay lang muna natin tong phone. Then, i-connect natin tong spark plug sa engine. Tapos, lagyan na natin ng spark plug cap. So, check natin kung umandar ba. Ayun, umandar na. Please don't forget to subscribe and like this video if this helps you. Maraming salamat po.